sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Joanne's Secret File. Si Joanne dahil sa may PCOS siya na kondisyong polycystic ovary syndrome. Kung hindi ako nagkakamali. Pinagpalit siya ng kanyang boyfriend sa best friend pa niya. Hindi lang siya ma-direct to the point nung boyfriend niya eh. Siya raw, hindi kaya pero yung best friend niya kaya. Hello yung best friend niya may asawa tsaka may mga anak. Pero ayun, iniwang pa rin siya. Nakakaloka. May mga tao talagang hindi marunong makontento at hindi marunong umunawa. So pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Jude Carlo Purissima. Hi DJ Rocky, masalimuot ang kwento ni Sender. Dahil ang BFF niya o ang best friend niya ang tumaksil sa kanya. Hindi lang ang kanyang boyfriend. Ewan ko lang ang magagawa nung asawa ng best friend niya doon sa kanyang kinakasama. Gayunpaman, mag-move on ka na lang. At least, wala ka ng sakit sa ulo. Ay, oo. Yun naman yun. Eto naman sabi ng ating kabisyo na si Tambay Love. Para sa ating sender na si Joanne, tama na, tigilan mo na yan. Para kang tanga, paulit-ulit ka lang namang niloloko ni Jeff. Sige ka pa rin. Meron bang mag-best friend na babae lalaki naghahalikan tapos may nakakita? Hindi ka talaga totoong mahal ni Jeff. Tsaka ikaw na rin naman ang nakahuli sa kanila sa bar. Totoo pala lahat ng hinala mo. Nagbulag-bulagan ka lang. At sa problema mo naman na hindi mo siya mabigyan ng anak, hanap ka na lang ng ibang lalaking deserve mo na mamahalin ka na buong-buo at tatanggapin ang sitwasyon mo. Handang samahan ka sa hirap at ginhawa. Move on ka na lang, marami diyang iba. Yun lamang po, Happy Tuesday. Ingat pauwi from Tambay Love. Oo nga eh, at some point, masasabi natin naging tanga yung sender natin. Para siyang kampana. Oh, tanga lang. Corny ko ba dun? Sorry na. Ito naman sabi ni Darwin, the greatest betrayal that you will ever experience will come from someone you love the most. Kaya tuloy nagkaroon ng ahas sa mundo dahil sila ang napaka-mapanuksong nila lang. Tulad ni Jeff at ng best friend mo, Joanne. Ito pa sabi ni paring Jobert, move on ka na lang kahit masakit para makausad ka na sa buhay. Lesson learned, wag na wag magtitiwala ng sobra sa ibang tao lalo na sa best friend. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, Grab drivers lalo na kay parang Alan Alvarez, Rosenio Mundas, June Bernardino, Marjon Estorquillo, Boss Ronel de la Cruz, Calderon. Maraming salamat. Ito pa sabi ni Jason, kung ako sa iyo, hayaan mo na sila, hindi mo deserve ang mga taong klase na hindi iingatan ang iyong tiwala. Pinagkatiwalaan mo tapos babaligtarin ka, aagawan ka pa sa huli. Lesson learned na dapat pag-isipan mo muna ang mga taong pagkatitiwalaan mo. Eto pa, ang sabi ng ating kabisyo na si CS. Ahas serya na naman tayo ngayong gabi.
Hayaan mo na siya, sender. Tinuka na ang boyfriend mo. And don't be lovesick. Makakahanap ka rin ng matinong lalaki. Eto pa sabi ni Efren. Hi DJ Rocky, ang masasabi ko lang sa ating sender na si Joanne, pwede naman ako. PM mo lang ako. Ay nako, Efren. Kasing loyal ka ba ni Efren Bata Reyes? Magaling ka bang sumut? Ay. Magaling ka bang tumisa? Ganon. Ay nako. Dami pa po nag-comment sa ating secret file for tonight. Ito lang masasabi ko sa iyo, Joanne. Bata ka pa. Sa pagkakaintindi ko dun sa secret file mo, bata ka pa. Nung nagkakilala kayo ng 2021, itong lalaking to, wala ka pa sa tamang edad. And I assume na hindi ka pa lumalagpas ng 20. O kung lumagpas pa, nasa early 20s ka pa. At yung mga taong tulad mo na nandun pa sa edad na ganun, ay, napakasarap mag-enjoy sa ganyang klaseng mga edara. Nandyan yung punta ka ng kung saan-saan. Mag-bar ka, walang attachment sa mga kung sino-sinong lalaki, magpaligaw ka kahit ilan pa yan. Tanggap ka lang ng tanggap ng mga pagkain mula sa mga manliligaw, basta siguraduhin mo lang na walang lason o kaya walang gayuma. Ang sarap makakilala ng mga tao sa pagkakataong yan. At hindi mo kailangang magmadali na makapag-asawa just because yung mga pinsan mo ay nakapag-asawa ng maaga. You can create your own future by deciding now. And when I say deciding now, deciding right for yourself. Not for others, but for yourself. Yun yung number 1 na nakita ko eh. Medyo nagmadali ka. Oo, age doesn't matter. Pero parang nagmadali ka. It's good to know na nalaman mo agad yung condition mo na may PCOS ka at an early age. At mayroon pang magagawa dyan. Sa dami po ng teknolohiya ngayon. At sa dami ng mga inaimbentong gamot ngayon, hindi imposible na magkaroon ka pa rin ng anak. Posibleng matatagalan, pero kakayanin pa rin yan. Kailangan mo lang magtiwala sa sarili mo, magtiwala sa kakayanan ng gamot, magtiwala dun sa doktor, at magtiwala sa partner mo. Na magiging mabilis ang kanyang sperm na makapasok doon sa uterus, tama ba? Oh. Basta kung saan man yun, no? Di ko na masyadong inalam yung mga ganyan. Basta alam ko lang, pag nag-asawa ka, pwede mo nang gawin yun. At isa pa yun, mas masarap gawin yung mga bagay na ganyan. Lalong-lalo na kung merong basbas. Basbas ng mga magulang, basbas ng may kapal. Para yung anak ninyo, legitimate. Tsaka kung ano yung yaman ng asawa mo, iyon na rin. Charot with the harot. Pero buti na lang hindi ka napunta dun sa lalaking yun. Hindi ka nagpakasal, hindi kayo gumawa ng isa pang desisyon na alam ninyo na hindi pa naman kayo siguradong-sigurado, na nakikita mo pa yung mga red flags itong taong to. Noong una pa lang dahil mo nakitang red flags pero tinanggap mo ng tinanggap. Bakit? Kasi ito yung first love mo. Kasi siya yung nagbigay sa'yo ng unang pag-aaruga, pag-aalaga. Tapos nagsama pa kayo na para mag-asawa. So mahirap talagang kalimutan yung ganong klaseng pag-ibig. Pero kaya. Mahirap pero hindi imposible.
At buti na lang ikaw na mismo rin ang bumitaw. Kahit wala kayong opisyal na closure, buti na lang ikaw na yung mismong bumitaw. At buti na lang din, lumayo na rin tong lalaking ito sa iyo. Kasi imaginein mo kung hindi pa talaga bumitaw itong si Jeff sa iyo favor na nga yun para sa iyo. At least di ka mahirapang makamove on. Kasi kung nandyan pa siya, edi patuloy pa rin kang masasaktan. May limitasyon lang pagdating sa pagtitiis Hindi laging dapat nagtitiis. Kasi baka yan ang katuluyan mong ikabaliw. Hindi dapat pinipilit yung isang tao na maging bahagi ng buhay mo, lalong-lalo na kung ayaw ka naman niyang makasama sa buhay niya. Lalong-lalo na kung niloloko ka naman niya. At kailangan mong tanggapin na hindi lahat ng pagmamahal ay para sa'yo. May mga taong kailangan mo talagang bitiwan. May mga alaalang kailangan mong alalahanin na lang. Pero hindi na kailangan balikan pa. Lahat ng pagluha, may kahulugan yan. It will make you stronger. Hindi porke nagtapos yung isang relationship, katapusan na ng mundo. Madalas, ito ay simula ng mas magandang kabanata ng buhay mo. Chapter closed, chapter ended, but it doesn't mean na ito na yung ending mo. Hindi pa ito yung ending mo kasi hindi pa siya happy ending. And you have to really learn to love yourself. Know your worth. Para kapag may dumating na panibagong tao sa buhay mo, mabilis at madali kang magdesisyon kung ano yung kaya mong tanggapin at hindi mo kayang tanggapin. Pag niloloko ka, bitaw agad. Pag sinaktan ka physically, pag minura ka, bitaw agad. Doon ka sa taong pahahalagahan ka, tatanggapin ka, at sasamahan ka sa hirap at ginhawa. Hindi ipamumukha sa iyo na meron kang pagkukulang o meron kang sakit. Although yung iba may preference talaga pagdating sa mapapangasawa sa buhay, maging partner in life, gusto nila talaga magkaroon ng anak, dapat na pag-uusapan yan una pa lang pagdating sa relasyon. Na ilalatag yan. O kung sakali ba na hindi ako magkaroon ng anak, matatanggap mo pa rin kaya ako? Words are cheap, Action speaks louder than words. Actions prove why words mean nothing. Pwede niyang sabihin na, oo, tanggap pa rin kita, pero yung mga action niya towards you, hindi naman pala ganon. Hindi ka pala kayang tanggapin. So ano yun, pipilit mo yung sarili mo hanggang sa matanggap ka? Hindi. Hanap ka ng taong tatanggap sa iyo. Na kahit mahirap, sasamahan ka. Hanggang sa malasap nyo yung sarap ng tagumpay. At yun yung klaseng triumph o success na ang sarap pagsaluhan. Kasi parehas kayo nagdaan dun sa hirap na yun. At yun yung mga klase ng relasyon na hindi madaling mawala. Bakit? Kasi rooted, may pundasyon. Kapag mabilis lang nakuha, madaling mawala. Ewan ko pag may ganun, parang hindi napapahalagaan. So tatandaan mo, Joanne, na bawat sakit, meron niyang dahilan,
At minsan, ang mga pagsubok sa buhay ang nagiging pagkakataon para mas maging matatag tayo at mas malaman natin ang tunay na halaga ng ating sarili. So I wish you all the best. And naway matagpuan ka ng lalaking maraming pera, maraming pambili ng gamot para sa pikos mo, at maraming pasensya. Tatanggapin ka ng buong buo, aalagaan ka, at paliligayahin ka. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for top secrets. Kasama pa rin ang inyong basa princess DJ Raketera. At ikinakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa mong i-memorize yan. Basic. This is Joanne's Secret 5.